Ayan. So, good morning guys. Morning! Let's start a new day and new smile for today. So guys, mag-unboxing po tayo ngayon ng mga regalo ko po sa anak ko. Bumili din po ako ng mic. At saka, yun. So guys, don't forget to subscribe, like, and share. Basta Daddy. Yo, me! Yeah. So, let's go. There you go. This first. Yan po yung regalo ko sa akin. Wow, bag! Bag. Except. Buksan mo yun. Taro nga, bukas ni. Okay. Ano. Taro nga sa abli. Okay. Guys, ako na ni-ablihan. Wala tayo now. Ito yung, kasamag ko. Oh, wow. Cute. Cute. Wait lang guys, tara. Wait lang. Cute naman niya. Wait lang. As it try? Yeah, you will try this one. Something. Ang babait ninyo, thank you. Yan. Yung mali. Yeah, Marco. Ito. Ito ang tuwan. Oo, di ba? Sabi? Yeah. Happy birthday. Let's go unboxing mode, guys. Let's unboxing your microphone. Excited si Daddy makita yung microphone. Okay. See, you have a microphone, guys. You have a real microphone. Pero nga, hindi ka makita. Okay. Ito yung unboxing, guys. For you. Okay. Lahat ng saan ito. Ganda nito. Microphone. Wow, pila na. Pila na, Daddy. 700? Prato? 700? Excited, happy na si Daddy, guys. Ito daw niya unboxing, guys. Wala ko kabalunsan. Wala ko kabalunsan ni guys. Ito try unsan ni Daddy. Ito try unsan ni. Daddy, ito try kane. So, yung magagamit po nato ni pag meron na pong speaker. So, hintay-hintay lang po tayo guys. Guys, ito na niya unboxing, guys. Unsan ni? Kamiya? Yan. Imuha? Oh. Pink. Oh. Pink po guys. Meron pa dito isa. Unboxing?
Naipon lang po kasi po na hindi pa nabuksan. So, bubuksan po natin lahat ngayon. Kakabong guys! Ayun na. Yan na. Meron na ang plastic. Ako ni guys. Ako ni. Ako na. Jersey. Kawa po siya. Pwede na. Labay na nila. Labay sa ibalhin din nato ang imong gamit dali sa imong kuwan. Ikaw! Ang importante doon guys yung bag ni Marco. Nara dahil mong kuwan ako. Number 15. Imo na isuot sa imong kuwan. Wala. So, imo na siya isuot na. So, kuwan. Pero rin ako ibutang imong kuwan. Razor o mas Basura! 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 okay natin dito. Papra! Palit pa ang pencil niya. Daddy, papra! Ayan. Try. Nahan ka? Yeah. Ha? Ilibugan. Hindi mo pa niba tawang tubig. Ayan, dito sa tago namin ito. So guys, thank you po sa inyo lahat. Bye-bye! Bye-bye!